Hello guys, it's me again, Sheng, and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video guys, isi-share ko sa inyo on how do I maintain my eyebrows. So, yun, ayan. Kalat na siya guys. So, kailangan ko na talagang gawin tong content na to kasi pinatubo ko siya for this content lang. And yun, actually there are many ways to maintain our eyebrows guys. So, meron dyang threading, waxing, ano pa ba? Shaving, and plucking. Basically, yun lang naman yung ways to maintain an eyebrow. So, yun. If you're interested in this video, just keep on watching. But before we proceed to that video, guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, please consider to subscribe and also tap the notification bell para lagi kang updated every time I posted a new video. Pasintabi sa aking mga acnes kasi nagagalit na naman sila ngayon. So yun, i-share ko sa inyo guys kung paano ko nga ba siya mini-maintain kasi most of my friends are asking kung paano ko nga ba na-maintain ang eyebrows ko. Well, actually guys, bago ako natutong mag-maintain ng eyebrows, medyo struggle din talaga yung medyo mahirap din yung napagdaanan ko kasi sobrang kalat na kalat siya, parang ganito, yan nakita nyo. And makakapal yung hibla niya. So yun. Sa mga hindi naman confident na i-maintain yung eyebrows or mag-eyebrows pero gusto nyo, siguro, kasi talagang lahat naman ng bagay sa umpisa hindi mo alam or takot kang subukan, pero yun, kailangan mo din siya kasing i-try and then i-try para ma-improve din yun. So, kung matakot gawin yun, huwag ka matakot umpisahan yun. Hindi pa naman yun late sis. So, yun. Panoorin mo lang tong video na to, baka sakaling makatulong ako. Ang dami kong chika na, no? So, yun. Sabi ko nga maraming ways to maintain our eyebrows. Meron dyang plucking, shaving, threading, and ano ba? Waxing. So, yun. Sa akin, ang ginagawa ko lagi is shaving using this eyebrow shaver from Liggayu. So, yun. Gamit ko na siya, guys. Hindi ako prepared kasi wala, naiinis lang talaga ako sa eyebrows ko. So, kailangan ko na siyang linisin ngayon. So, yun. Umpisa na natin, guys. Just keep on watching. So, yun, guys. Umpisahan niyo siyang i-shave sa ilalim. Ayan. Makikita niyo naman yung kalat. Ayan. Kalat lang muna. Sa ilalim. Hindi naman totoo yun. Yung pag nag-shave ka, kumakapal siya. So, hindi naman siya totoong ganun. Ayan, naiinis talaga ako sa acne ko, guys. Ayaw nilang magpaawat, sobra. So, by the way, guys, itong shaver na to from Liggayu, it cost around 50 pesos lang. And, para ma-maintain mo naman siya, every after use, make sure na nililinisan natin ito yung pinaka-blades niya. Kasi doon lang naman napupulol yung blades kapag na-stack up doon yung mga hair. So, yun. After mo siyang gamitin, make sure na linisin siya para nagagamit mo siya not just once or twice, ganun. So, yun. So, swerte rin kayo guys kung medyo pinagpala kayo sa kilay, parang ako. Buti na nga lang, sa kilay tayo pinagpala, kahit sa ibang bagay, medyo hindi. Joke. Usually guys, yung iba kapag sinishave, ini-include nila tong taas. Yan. Ini-include nila yan. Pero sa akin, ayoko. Kasi feeling ko, parang bumababa yung eyebrows ko. So, ayoko yun. So, pwede nyo naman din siya i-shave, yung ginaganon. Pero sa akin, ayoko talaga siya. Ewan ko lang. Yung kalat lang.
So, next step guys, diba, shinave natin yung ilalim para malinis na siya. Ayan. Wala na siyang tubo. Next step naman guys is tinitrim ko to. Ayan. Ayan. I-up mo siya ng ganyan para matrim siya. Ayan. Para hindi siya makapal tignan. Ayan. Lalo kapag maglalagay ka ng eyebrow powder or eyebrow pencil, nakakatulong yun para kapag naglagay ka na nun, hindi siya parang kumakapal tignan. Ayan. Kabila. Ganyan siya guys. So, hindi na. hindi pa siya nasi-shave. Ang swangit. So, para mapakita ko lang sa inyo, pwede nyo siyang ganyan lang. Yan. And then, yan na. Yan. Ay. Yan. Trim nyo siya ng ganun. Pero sanay na akong hindi siya hawakan. So, para mas mapakita ko sa inyo ng maayos ganito. Pero kung manipis na guys, hindi na siya kailangan gantuhin na. Yung texture kasi ng hair ng ang kilay ko is makapal, mahaba. So, ayan. Tinitrim ko talaga to. Ito ba? So, thank you sa mga friend ko na nagturo sa akin kung paano maghilay. Especially si Ate Ann. Meron din siyang YouTube account, ayan. And si Ate Jim, yan, yung kanyang YouTube account. So, pwede nyo rin silang i-follow guys. Magagaling mag-makeup yung mga yun. So, nag-start akong aralin na magkilay. Siguro 2012 yun. So, 2012. So, kung natatakot kayong subukan guys, hindi pa naman huli yung lahat. Lalo ngayon, di ba, pandemic, nakamask tayo whole day, nakamask tayo sa labas, at least maganda yung kilay natin. Kasi nga, kilay is life, di ba? So, lalagyan din natin siya ng ginagamit kong pangkilay guys later after this para makita nyo na rin kung anong outcome niya. And guys, kung meron din kayong ganito, ayan. So, it's up to you kung shave nyo rin yan. Pero ako, hindi ko pinapagyan na natin siya ng pangkilay. Ayan. So, I will be using this eyebrow pencil from Into It, baka naman. So, yun, lalagyan ko lang siya para makita nyo yung outcome niya, guys. Okay na ako dun pala. Ayan o, na-trim na natin siya. Tingnan nyo yung kabila. Tingnan nyo. Wala. So, lagyan lang muna natin to para makita. Na-excite na rin naman ako. Kasi nga medyo matagal na akong hindi nakapag-trim ng kilay. Over. Para sa content na to. Yan, pinahaba ko talaga siya. So, ito. Pang-outline ko to guys. Napaka-fine nung tip niya. Ayan. Outline lang muna natin siya. Guys, ayan, makikita nyo na yung difference na ito siya sa bulto yung kabila and yung isa, malinis na natin. Ayan. So, kabila naman yung gawin natin, guys. Excited ako
Namiss ko mag-shave ng kilay. As in. Namiss ko siyang gawin. Yung mga bagay din talaga nakakamiss gawin. Pero guys promise, yung nag-start ako, medyo nahirapan din talaga ako. Pero yun nga, wala namang bagay guys na hindi natin matututunan kapag talagang gugustuhin natin. Wow! 2 hours later. Yun guys, tapos na tayo sa ating on how to maintain an eyebrow tutorial. Hope you enjoyed watching and sana may mga nakuha kayong tip from this video. Please don't forget to like, comment, and subscribe to my YouTube channel. See you in my next vlog guys. Keep safe. Bye!